Ano nga ba ang isang velodrome? At bakit siya sikat sa mga fixed gear or track cyclists? At meron nga bang velodrome dito sa Pilipinas? Tara at pag-usapan natin yun. First, kung bago lang po si channel, ako nga pala po si Admin Allen. I create fixed gear videos, fixed gear vlog, cycling videos, basta cycling in general, and madalas of course fixed gear ay ginagawa ko po ng content yan. Hindi ko naman kayo pinipilit, but kindly consider na mag-subscribe po kayo dito sa Manila Urban Fix. So without further ado, tara at simulan na po natin. So mga kamapers, sagutin na nga natin itong pinakahuling question na sinabi kong una dun nga sa intro. Meron nga ba na velodrome ang Pilipinas? Yes, mga kamapers, meron pong velodrome ang Pilipinas at yun po ay ang Amoranto Velodrome sa Quezon City. Kaso mga kamapers, sadly nga mga kamapers, medyo napabayaan siya. Kaya ngayon hindi siya masyadong ginagamit for track. Minsan na lang siya gamitin for track and madalas ginagamit siya pang mga nag-jogging na lang minsan kapag pumapasok dun sa Amoranto Sports Complex. So mga kamapers, next time na lang yung video na Amoranto mismo. Pero ngayon, ang pag-uusapan po natin is ano po ang velodrome. So, ang velodrome po mga kamapers, you can derive it in two words. So, velo and then drome. So, unahin po muna natin yung drome. So, yung drome mga kamapers, parang hippodrome yan. So, basically in Greek and or in ancient times, yung hippodrome is basically hippo means horse. Tapos yung drome means a course. So, yung time ng mga Greeks in ancient times, hippodrome is horse racing, parang horse track racing basically. So, sa panahon ngayon mga kamapers, velodrome. So, sa tita ko nalaman to, ang galing ha. So, velo means bike. And then again nga, sinabi ko sa inyo kanina, drome means course. So, bike, course, velodrome. So, itong course na to ay pang mga bikes at itong course na to ay pang mga kayaya. Velodrome means a place kung saan nagkakayaya ang mga bisikleta. So mga kamapers, ano nga ba ang itsura ng velodrome mga kamapers? Yung itsura po ng velodrome, minsan po kahoy siya, minsan semento siya, and minsan po mga kamapers, meron pong mga upuan pa sa gilid para manood po yung mga spectators. Pero typically mga kamapers, yung ginagamit po madalas doon is yung Siberian pine. Yung ginagamit siya sa UCI World Track. Kung ano nagkakamali, sa Hong Kong din, ginagamit yung Siberian wood pine bilang sa pagiging platform dun nga sa velodrome. And also mga kamapers, kung titignan niyo po yung velodrome, medyo po siya nakaslant. So, ayan. So, yan. So, imagine mo, ito yung normal kasada, syempre flat. Pero kapag velodrome po kayo mga kamapers, parang nakaslant siya. So, mga kamapers, yung slant niya, yung pagbanking niya mga kamapers is 28 degrees ata po yung kanyang banking mga kamapers.
may araw, so I don't know, like mainit. So bakit mainit ang mga Velodrome, mga kamapers? So basically, pag-usapan naman po natin yung science. So mga kamapers, yung cold air is basically dense dahil mas meron siyang water sa molecules, no? Tapos kapag mainit naman yung hangin, mas thin siya. So kapag mas thin po yung air, ibig sabihin mas maganda